suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang Thank you, Lord. At ako ay nabigyan ng pagkakataon sa programang ito at na makapagbahagi ng banal na salita ng Diyos. Okay. At ako ay naniniwala ako na bawat isa sa atin ay tumanggap ng mga pagsubok, ng mga hamon sa buhay. Naniniwala rin ako na bawat isa sa atin ay marami ng hamon na tinanggap. Tama po ba? At ngayon naman ay marami na tayong tinanggap na hamon, pero meron tayong isang hamon na hindi natin napapansin. Hindi natin nabibigyan o napag-uukulan ng panahon yung hamon na ito sa atin. Marami na tayong tinanggap na hamon, pero itong hamon na ito lagi natin nakakaligtaan, no? Kaninong hamon ba ito? Ayan. Walang iba kundi ito yung hamon ng Diyos sa atin. Kasi nga, kung ang Diyos ay mayroong everlasting covenant mula kay Moses, kay Abraham, kay David, kay Israel, at sa Panginoong Hesus, no, sa New Testament, meron ding everlasting covenant ang Diyos sa bawat isa sa atin. Kaya nga sa ating tatalakayin ngayon, mauunawaan natin yung hamon ng Diyos sa atin para tayo ay bigyan niya ng biyaya at pagpapala. Marami sa atin gustong-gusto ang pagpapala. Hindi po ba? Marami sa atin kapag ang katuruan ay patungkol sa pagpapala o biyaya, talagang gustong-gusto, no? Pero kapag dating sa mga pagsubok, sa mga hamon, yun medyo umaatras marami, no? Atin pong talakayin yung hamon ng Diyos sa atin. Ang title po natin is God's Covenant if we accept His challenge for us. Ayan, ulitin ko po. Our title is God's Covenant if we accept His challenge for us. Wow. Ayan, no? Diba? Yung sabi nga, yung pangako ng Diyos, once na tayo ay tumanggap sa kanyang hamon. Ano bang hamon yung
yung ng Diyos sa atin. So, makikita natin ito sa Malakay chapter 3, verse 8 to 11. Yan, Malakay 3, verse 8 to 11. Verse 8, will a man rob God? Yet you have robbed me. But you say, in what way we have robbed you? In tithes and offerings. Verse 9, you are cursed with a curse, for you have robbed me, even this whole nation. Verse 10, bring all the tithes into the storehouse, that there may be food in my house. And try me now in this, says the Lord of hosts, if I will not open for you the windows of heaven and pour out for you such blessing that there will not be room enough to receive it. Verse 11, and I will rebuke the devourer for your sakes, so that he will not destroy the fruit of your ground, nor shall the vine fail to bear fruit for you in the fields, says the Lord of hosts. Verse 12, and all the nations will call you blessed, for you will be a delightful land, says the Lord of hosts. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, Heavenly Father, we praise you, we honor you, we bless your name, the name above all name of Jesus, our Savior, our healer, our provider, protector, redeemer, deliverer, King of kings, Lord of lords, Lamb of God who takes away the sins of the world. Have mercy on us, O God, for we are all sinners. Lord, forgive us for what we have done, what we have said, what we have in our minds, O God. Lord, patawad po sa lahat ng aming pagkakasala, sa lahat ng aming pagkukulang, Panginoon. Maliit man o malaki, sinadya mo na o hindi, Panginoon, patawad po. Kaya nga, Panginoon, sa umagang ito, muli nyo kaming samahan at gabayan. O banal na Espiritu, muli nyo pong buksan ang aming mga puso't isipan, maging ang spiritual na mga mata at tenga upang maunawaan ng bawat isa sa amin ang inyong mensahe. Panginoong Hesus, wala pong maitataas at mapapapurihan kundi ikaw lamang. Ikaw nawa ang makita at marinig sa oras na ito. Panginoon, karapat dapat lamang naming ibalik sa inyo ang lahat ng papuri, pagsamba, pagdakila at pasasalamat sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen and Amen. Ayan. So, ngayon, nakita natin, no, kung paano tayo hinahamon o challenge ng Diyos, no? Hallelujah. Dito sa verse na ito, na kung saan, kaya nga, talagang personally, once na binasa natin itong verse na ito, no? Personal na tayo mismo ang sinasabihan. Although ito ay sinabi sa mga Israelita, pero sabi ko nga, no, once na tayo ay nagbabasa ng Biblia, no, i-personal natin. Kasi bakit? Kasi dito niya tayo kinakausap, dito niya tayo tinuturuan, dito niya tayo ginagabayan. Amen. Okay. Unang tanong. Ayan. Ninakawan ba natin ng Diyos? Ayan. Okay. Makikita natin yan sa verse 8a. Sabi nga dito, will a man rob God? Yun, no? Diba? Ang sagot ng Diyos, yet you have robbed me. Oh. Sabihin talagang ninakawan daw natin ang Diyos. Paano? Paano natin nanakawan ng Diyos? Malinaw na malinaw dito nakalagay, no? Siya mismo may sabi, you have robbed me, ninakawan mo ako. 'Di ba? Paano? But how? Sa verse 8 pa rin, B. But you say, in what way we have robbed you? Ang sagot niya, kasi tanong natin, paano paraan ka namin ninakawan? Okay, ang sagot niya, in tithes and offerings. Ayan, oh. Tithes and offerings daw. Pag sinabing tithes, ito yung 10%, no? Ikapo o ikasampung bahagi ng iyong pinaghirapan, ng iyong pinagtrabahuhan, no? Kumbaga, sweldo mo. Okay, no? Tanong, naibibigay ba natin ng tapat yung tithes na yan? Kung yung tithes hindi natin maibigay ng tapat, paano pa yung offerings? Kasi sabi niya, in tithes and offerings. Oh. 'Di ba?
So, pangatlong tanong, are we cursed by our God? Ayan, no? Tayo ba ay sinumpa ng ating Diyos? Verse 9a, you are cursed with a curse. Yun, no? Tayo ay sinumpa ng sumpa. Hallelujah. So, dito makikita natin na kahit anong pagod natin, kahit anong hirap natin sa pagtatrabaho, sa ating negosyo, kahit mag-overtime tayo na mag-overtime, mapapansin natin parang kulang pa rin. Di ba kahit Sunday nga kahit araw ng pamamahinga o pagsamba sa Diyos, yung iba nag-overtime pa rin. Ano katwiran? Kasi pag hindi ako nagtrabaho na isang araw, kukulangin yung aming kinikita, kukulangin yung aming babayaran. Bakit kaya? Kasi nga tayo ay naisumpa. Hello? May sumpa sa atin. Ano yun? Kasi bakit? Pang-apat na tanong. Bakit? Paano tayong naisumpa? Okay. Ang sagot nasa 9 pa rin. Verse 9. B. For you have robbed me, even this whole nation. Yun sino may sabi niyan? Walang iba kundi ang Diyos, ang ating Panginoon. Ninakawan daw natin siya. Kahit na buong nasyon natin nagnanakaw. Hindi lang buong nasyon, buong mundo. Amen? So dyan, dahil mga tanong na mismong may sagot ang Diyos, personal na sinasagot, na kahit yung tanong natin talaga may sagot agad Imagine, ang tagal na niyan sinulat yan o pinasulat yan, no? Pero tingnan ninyo kung paano niya tayo kinakausap. So, in what ways we have been challenged by God? So, paano nga ba tayo challenge ng Diyos? Sagot, in giving our tithes and offerings. Yan. Ibig sabihin, maging tapat na raw tayo sa pagbibigay. Kasi yan nga yung hamon na hindi natin nabibigyan ng pansin. Yan yung hamon ng Diyos sa atin na hindi natin napaglalaanan ng panahon ng ating mga kaperahan, kahit na sabihin na matatagal ng Kristiyano, minsan nakakalimot. Yung kung matatagal na Kristiyano nakakalimot, paano pa kayo yung mga bago? Kaya talagang kailangan maunawaan natin ito, yung hamon ng Diyos na ito sa atin, maintindihan natin. Okay, there are five P's in God's covenant if we accept His challenge for us in giving. Yan. 5 P. Ayan. 5 P's in God's covenant if we accept His challenge for us in giving. Yan, meron daw 5 P sa pangako ng Diyos, kung tatanggapin natin yung kanyang hamon sa pagbibigay. Ayan, kasi alam ko, sa mga naboborn again, panghuling naboborn again, yung bulsa. Tama po ba? Maraming mga matatagal ng Kristiyano, born again. Kasi bakit? Nasanay po tayo dun sa dati nating relihiyon na kung ano lang yung kumakalansing sa bulsa, yun lang ibibigay. Kasi bakit? Hindi na ituturo sa atin na maayos yung katuruang ito. Ito ngayon yung pinag-aaralan natin. Hindi na ituturo sa atin, kaya wala tayong kamuwang-muwang ng time na yon. Hindi natin alam na, napagnanakawan pala natin si Lord. Kasi bakit? Hindi 10% yung naibibigay natin Kasi ilang percent lang yon? Baka 1.1 lang yun Kasi bakit? Barya lang sa ating mga kinita. So, dito maunawaan natin yung hamon ng Diyos sa atin. Ano tong P na ito? Yung 5 P na ito na ibibigay niya. Yung pangako niya. Okay, number 1. God will provide for you the opening of windows in heaven. Ayan. God will provide for you the opening of windows in heaven.
Ayun, no? Malakay 3:10 verse C. Sa C. If I will not open for you the windows of heaven. You know, 'di ba? Nakasulat mismo na pag hindi, no? Pag tinanggap mo yung ano, yung hamon ng Diyos, no? Ang sabi niya, pag hindi, bubuksan ko ang lahat ng mga bintana sa kalangitan. Gaano ba karami ang bintana? Mas lamang ang bintana kaysa sa pintuan. Amen? Amen. O, di ba? So, meaning, galing saan? Sa langit. Hello, hello, hello. Kaya nga may kantang, bubuhos ang pagpapala, bumubuhos ang pagpapala. Kasi bakit? Saan galing? Sa taas. Saan yung taas? Sa langit. No? Amen? Hallelujah. God will provide, no, na the opening of the windows in heaven. Hallelujah. Yan yung hindi natin naiintindihan no. Kaya nga dito talagang sasaliksikin natin, no, iisa-isahin natin, no, yung mga pangako ng Diyos sa atin once na tinupad natin o tinanggap natin yung hamon niya. Amen? Pangalawang P. Ayan. God will pour out for you such blessings. Wow. God will pour out for you such blessings. You know, pag sinabing pour out, ito yung ibubuhos niya. No? Doon pa rin sa verse 10c, and pour out for you such blessing that there will not be room enough to receive it. Ayun, no? Siksik, liglig at umaapaw na biyaya at pagpapala. Yan, no? Diba? Bubuhos niya nga eh. Hallelujah. Yan yung yan yung hindi naintindihan ng karamihan sa atin. No? Kasi nga, hindi nabibigyan ng pansin yung katuruang ito, yung hamon ng Diyos. Amen? May hamon siya para gawin niya yung everlasting covenant niya sa bawat isa sa atin. Amen? Next, pangatlo, God will protect you over the devourer. Yun. Meron pang proteksyon. Amen? Pagkatapos niya ibuhos yung mga biyaya at pagpapala, may proteksyon ka pa. O, saan ka pa? O, verse 11, tingnan natin. Sabi sa verse 11, and I will rebuke the devourer for your sakes, so that he will not destroy the fruit of your ground. Hello? Diba? Once na tinugunan natin yung hamon, o tinanggap natin yung hamon ng Diyos, no? Bibigyan na tayo ng proteksyon. Amen? Kung ano man yung ating negosyo, ano man yung ating trabaho, nandoon ang proteksyon ng Diyos. Pangako niya yan. Amen? Hallelujah. Ayan, no? Yan yung no? Ang Diyos mismo ang magpoproteksyon. Hallelujah. Okay. Tuloy tayo. Okay. Ika-4 na P. God will perform for your vine to be fruitful. You know, God will perform for your vine to be fruitful. Okay, tingnan natin sa verse 11 pa rin. Nor shall the vine fail to bear fruit for you in the field, says the Lord of hosts. Wow, imagine, siya mismo may sabi, no? Yung vine, no, ibig sabihin na hindi mauubusan ng prutas. Ibig sabihin, yan yung time noon, no? Ibig sabihin kung talagang ikaw ay may mga pananim, no? Ito ay patuloy na magbubunga, no? Hindi lang ito physical, maging mentality, maging physically, no? Yan. And financially. Yan yung yung magbubunga sa bawat isa sa atin, no? Kapag tayo ay tumanggap sa hamon ng ating Diyos. No? Ano yung mga magbunga na yon? Yung ating spiritual, no? Magbubunga yan. No, madadagdagan yung ating pagmamahal, pagsusunuran, no?
yung ating kagalakan, no? Love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, self-control, gentleness, and faithfulness. Yan yung nine fruits. Ano pa? Sa ating mga trabaho, no? Andyan yung mga karagdagan, pagpalagay natin sa sweldo or sa pag-angat ng posisyon, no? Or promotion, ibig sabihin. Sa negosyo naman, lalong madaragdagan ang mga customer, di ba? Hello. Siya yung may sabi niyan. Sino? Walang iba kundi ang ating Diyos na buhay. Amen. Hallelujah. Okay. Panglima, God will make you pleasing to all nations. Ayan, ayan. Pag sinabing pleasing, kaaya-aya, no? Kaaya-aya ka sa ibang nation, ibang bansa. Makikita natin yan sa verse 12. And all nations will call you blessed, for you will be a delightful land, says the Lord of hosts. Wow! 'Di ba? Ang dami-daming tao, no? Dami-daming tao gustong sumikat. Gustong maging makilala, no? Saan? Sa pamamagitan ng FB, sa mga TikTok. Ayan, 'di ba? Ang daming mga nagti-TikTok. Ano pa? Sa YouTube. Ayan, sa YouTube, ang dami-daming gumagawa ng mga video nila para lang sila ay makilala at sumikat. Hello. 'Di ba? Sariling sikap 'yon, no? Kaya sila sumisikat. Pero ang Diyos, no? Kapag ikaw ay naging tapat sa Kanya at tinanggap mo ang hamon ng Diyos sa Kanya, no? Tinanggap natin yung hamon niya sa atin pala, no? Pag tinanggap natin yan, siya yung mag-aangat sa atin, siya yung magpapakilala sa atin sa ibang bansa. Wow! Hindi mo na kailangan maghirap pa ng kung ano-ano, mag-video, magtatatumbling ka para ka lang sumikat, no? Sumuot sa mga maliliit na butas, hello, tumalon sa mga matataas na lugar para lang maging sikat, no? Hindi mo na kailangan maging ganon. Hello, di ba? Si Lord na mismo ang magpapala at ikaw o ang bawat isa sa atin na tumanggap sa hamon ng Diyos ay mabibigyan niya na makilala sa ibang bansa. Amen? Hallelujah, hallelujah. So, sa ating conclusion, if we accept God's challenge for us in giving, God's covenant will provide for you the opening of the windows in heaven, pour out for you such blessings, protect you over the devourer, perform for your vine to be fruitful, and make you pleasing to all nations. Hallelujah. Hallelujah. To God be the glory. I hope yung ating pinag-aralan ay nagbigay ng init sa atin, sa bawat isa sa atin, sa hamon ng Diyos sa atin. Para kasi once na tinanggap natin yan, yan ay matatanggap natin eh. Siya mismo ang nangako niyan. Yan yung everlasting na rin yan, yung covenant na yan. Once na tinanggap natin ang hamon niya sa bawat isa sa atin, no? Ano yung ngayon? Pag tinanggap natin, bubuksan niya ang mga bintana sa kalangitan at ibubuhos. Pag sinabing buhos, talagang napakarami niyan. Buhos, hindi lang yung patak lang ng ulan, no? Yan, buhos. Talagang mabigat yan, marami yan, no? Ano yan? Such blessings. Hallelujah. Mga biyaya at pagpapala. Ano pa? May protection ka pa sa lahat ng atake ng kaaway. Ano pa? He will perform for your vine to be fruitful. Siya mismo ang kikilos, no? Para maging masagana, mabunga lahat ng ating mga pinaghihirapan. Ano man yan, negosyo man yan, o trabaho man yan, no? Hallelujah.
siya mismo ang gagawa. Ano pa? And make you pleasing to all nations, no? Siya pa yung magpapakilala. Hallelujah. Magpapakilala sa bawat isa sa atin sa ibang bansa, sa ibang nasyon. Hallelujah. Ganyan kabuti ang Diyos sa kanyang pangako. Hallelujah. So yan, handa ka na bang tanggapin ang hamon ng Diyos sa buhay mo? Kung handa ka na, tayo ay manalangin. Hallelujah, hallelujah. O purihin ka, aming Diyos, aming tagapagligtas, aming dakilang manunubos, aming Panginoon, Panginoon ng mga Panginoon, Hari ng mga Hari. Salamat, salamat Panginoon sa inyong katuruan, sa inyong hamon, sa inyong mga biyaya at pagpapala na nakatago sa hamon mo sa bawat isa sa amin, na kung saan para sa amin pala lahat ng ito eh. Once na tinugon namin ang hamon mo, Panginoon, ikaw pa nga ang magbibigay, ikaw pa ang magbubuhos sa amin, ikaw pa ang magpoproteksyon, ikaw pa ang gagawa at kikilos, ikaw pa ang magpapasikat sa bawat isa sa amin. Hallelujah. Baga, Panginoon, wala na kaming halos gagawin, hindi magtiwala at manampalataya lamang sa inyo at dinggin, tupdin lahat ng inyong pinag-uutos at maging ang inyong hamon. Panginoon, sobra-sobra ang iyong kabutihan sa bawat isa sa amin. Panginoon, dalangin ko sa lahat ng mga nakapakinig, Panginoon, nawa lahat ng mga pinag-aralan ng bawat isa at natutunan, ito ay maibahagi o maituro rin sa iba, Panginoon, at nawa lahat ng ito ay maipamuhay ng bawat isa upang makamit ng bawat isa ang mga biyaya at pagpapala, pag-iingat, paggabay at proteksyon mo sa bawat isa sa amin. Lord, salamat, maraming salamat sa inyong kabutihan, sa inyong everlasting covenant sa bawat isa sa amin. Hallelujah, hallelujah. Kaya nga Panginoon, muli naming binabalik sa inyo ang lahat ng papuri, pagsamba, pagdakila at pasasalamat sa ngalan ni Jesus na aming Diyos at tagapagligtas. Amen and amen. God bless you all. Hallelujah.